Tinext ako ng aking dispatch at pinadalhan niya ako ng mapa na dapat kong sundin para ma-avoid ko yung Kansas tolls. Kaya ngayon, pag-aaralan natin, dadaanan natin ang Wichita. Dire-diretsuhin lang natin yung 81 siguro na yan hanggang Oklahoma. So biyabiyahe tayo. Wait, station open. Welcome to Oklahoma. Via Oklahoma. San Antonio. Ayan. Hidalgo. Ayan. Malapit na sa Mexico yan, guys, oh. Yan na, border na nga yata talaga yan, eh. Oh, kita mo ito. Ito na yung Mexico. Ito, alam niyo, nakikita niyo yung guhit na yan. Itong guhit na yan. Itong guhit na yan. Oh, Mexico na yan, eh. Kumbaga sa ano, eh, border na yan, eh. Dulo na talaga ng ano yan. Dulo na talaga ng, kita nyo, yan ang ano, yan ang mapa. Alright guys, good evening. I got the map. Ito, I got the map. Isinid ng aking dispatch. By the way, andito tayo ngayon sa Sioux Falls City, North Dakota. I mean South Dakota, no? At tinext ako ng aking dispatch at pinadalhan niya ako ng mapa na dapat kong sundin para ma-avoid ko yung Kansas tolls. Kaya ngayon, pag-aaralan natin ang ating dadaanan para makaiwas tayo dun sa toll. Ewan ko, tamang tipid lang siguro. Siyempre alam nyo naman, every penny count to a dollar, sabi nga nila. But anyway, tignan natin tong mapa na ibinigay sa akin. Ayan guys, ayan, idinikit ko na dito para mas madali natin mapag-aralan, no? Ito yung nakita natin itong medyo gray na to, black. Yan ang dadaanan natin. Omaha, Lincoln, tapos I-35, kakanan tayo or kakaliwa yan. Dadaanan natin ang Wichita. Dire-diretsuhin lang natin yung 81 siguro na yan hanggang Oklahoma. So biyabiyahe tayo via Oklahoma hanggang sa Fort Worth, Dallas, Texas. Ito ang binigay niya, map to avoid Kansas tolls, sabi niya. Ito yung so ito yung from Pembina, ito yung Winnipeg na sa taas, nakita natin. Tapos Pembina, yan yung itong circle na to is ito yung yan yung Emerson border, US, pababayan. Yan I-29, dire-diretso lang hanggang sa Omaha, Lincoln, tapos Wichita, Oklahoma, Dallas, San Antonio, Texas, Laredo, Texas, and then doon na sa Hidalgo, Texas, kung saan tayo magde-deliver. So tignan natin dito sa aking cellphone. Tignan natin dito. Yan, para mas lalo natin makita. Okay, so ilabas natin ang ating mapa. Ayan, no? So, starting point. So, Winnipeg. Okay, so ang ating destination is Hidalgo, Texas, yan. Okay. So, ito yung mapa. Binigay niya. At ang current location natin is andito tayo ngayon sa ano guys, ito. Andito tayo sa Sioux City. Ito yung current location natin, Flying J. Ito ko sa Flying J, nakita nyo may mga truck dyan na nagpapahinga, natutulog na rin yung mga yan. May mga katabi pa ako rito, oh. Hirap ng disturbo eh. But anyway, so ito, nandito tayo sa Sioux City na yun. Tapos, since ang sinasabi ni boss, yung dispatch natin is avoid Kansas, sabi niya. Avoid
Kansas toll. So ito ang ibig niya sabihin na i-avoid natin itong Kansas na to, Kansas toll. So ito yon, ito. So avoid Kansas, ito yung Kansas na ito, dito. O ito para mas malaki, ito yun. Avoid natin ito. Huwag tayong dadaan dyan sa lugar na yun, papunta rin. Ito dito tayo, Lincoln, Wichita, yan. Ito, dito tayo dadaan. So para hindi tayo malito sa 80, basta sundan natin ng 80. Tapos isa-search ko ang search ko muna yung Wichita para hindi tayo malito. Wichita. Kaya yan yung second stop natin, para sa ganun maiwasan natin talaga yung ilalagay ko sa taas, yun. Yan. Dagdagan ko pa. So lagay natin ng Lincoln, Nebraska, para magre-route siya. So Lincoln, ilagay natin sa taas to. Unang-una, nilagay na natin lahat yung mga A, B na pwede nating daanan, guys, para hindi tayo pumunta rito sa toll ng Kansas, to avoid Kansas, sabi nga ng dispatch. Una, kung saan tayo galing, Winnipeg. Oh, yan, Winnipeg. Oh, tapos dire-diretso I-29 yan. Andito tayo ngayon sa Sioux City. Ayan, guys, ha. Okay, so diretso lang yung 29 na yan. Tapos daanan natin ang 680. So 80, dire-diretso yan 80 hanggang Lincoln. Oh. Tapos York, kakaliwa tayo sa York. Ayan, oh, nakita natin sa York. Daanan natin ng Yorktown. Maliit na maliit pero makita natin. Kakaliwa tayo dyan, bababa tayo rito sa McCall Junction. Yan, sa 81. Dire-diretso yan ng Wichita. Ito. And then Oklahoma. Oh, yun, Oklahoma. Pababa na yan ng San Antonio. Oh, yan, Hidalgo. Ayan, malapit na sa Mexico yan, guys, oh. Yan, na border na nga yata talaga yan, oh. Kita mo ito. Ito na yung ito na yung Mexico. Ito, alam niyo, nakikita niyo yung guhit na yan. Itong guhit na yan. Itong guhit na yan. Oh, Mexico na yan, kumbaga sa border na yan, dulo na talaga ng yan, dulo na talaga ng, kita nyo, yan ang yan ang mapa, yung guhit na yan. US yan sa taas, dito sa baba na, Mexico na yan, yan yung map, Mexico. Andito tayo sa mismong border na talaga to. Ayan, tamang-tama yung tamang-tama yung binigay ng dispatch sa aking style ng guys, style ng mapa nila, parang diretso, tapos kumaliwa ka doon, pababa na yan, katulad dito sa binigay nyo. Ito, Winnipeg, yan, Emerson, pababa, Omaha, Lincoln, Wichita, Oklahoma, yan, Dallas, dadaanan San Antonio, dadaanan natin Laredo, Texas, yan, bababa na hanggang doon sa Hidalgo, Texas. Ayan, guys, at magpapahinga na ako para sa ganun bukas malakas na naman tayo magmaneho. Yes! Wow! Open.
Wait station open. Welcome to Oklahoma. Guys, Oklahoma na tayo. Paya, Oklahoma tayo. Ang daming bukas na timbangan. Ano bang sasabihin dito? Sana bigyan tayo ng Oklahoma. Malaking sign, welcome to Oklahoma. Wow! Truck must exit to wait station. Wala tayong bypass. Fully confident naman ako kasi okay naman ang aking timpang sa palagay ko, kasi nakalusot tayo sa mga ilang timbangan dyan sa guys sa dinaanan natin. Dito malalaman natin kung meron tayong bypass dito. Yung mga arrow doon. Kanan. Dadaan tayo sa timbangan. Woohoo! Meron din dyan sa likuran ko. Pull forward slowly. Continue on the current road. Bago pa naman ako dito duman. Matagal na akong hindi nakapunta rito, mga 3 years. Baka mamaya pa-pull over ako ng mga ito para sa inspection, random inspection. Baka ma-random inspection tayo. Laki ng sign, Stop. Exit to interstate. Thank you. Woo! Kinabahan ako ron Kabado. Kinabahan ako. Now, let's go guys. Let's go guys. Let's get this show in the road, Via Oklahoma tayo, Oklahoma City. Continue on I-35 south for 91 miles. Alright guys, yan, once again it's Lakay Trucker here. Andito tayo ngayon sa Oklahoma. At sino na ba ang hindi pa nakakarating ng Oklahoma sa tagal ng panahon? Siguro mga 2 to 3 years na hindi ako nakarating ng Oklahoma. Biyahing tayo guys, biyahing Hidalgo, Texas tayo sa load natin. Yung load natin yun papuntang Mexico. First time na doon ulit makarating ng Texas sa tagal ng panahon. Kaya nag-enjoy lang tayo. Yung dispatch ko, binigyan ako ng isinend sa akin yung mapa kahapon kasi gusto nilang dumaan ako o iwasan ko yung Kansas toll road fee. Kaya dito tayo dumaan ngayon. Umikot tayo at dumaan tayo dito via Oklahoma. Ayan guys, pakita natin kahit paano makarating tayo rito. At least kahit paano hindi man kayo makarating, especially sa mga nasa Pilipinas, nakikita nyo sa mga video vlog ng mga sinusundan yung mga vlogger. Yan guys. At si Cordapia, nandun ko lang ipinark si Cordapia sa Bandaron. Balikan ko mamaya kasi nandito sa bungad to Yan guys. Alright you guys, ayan, I-35 na tayo. Oklahoma. Yes! We're heading to Oklahoma City.
Mapamasyal tayo kahit pa paano. Matagal-tagal na rin na panahon na hindi tayo nakarating ng Texas eh. Just enjoying the view, Oklahoma City Tourist Info Center. Bakit itong mga driver dito hindi man lang nila maitapat yung mga sasakyan nila sa linya? Di ba nila makita? Tulad itong block na to. I'm from my ears and nose. I shook my head. Days for almost 1 second. Mainit pa naman sa ano guys, sa Texas. Parang Pilipinas kainit dun eh. Kasi ang tabi niya, ang katabi nun ano na, Mexico. Guys, mag-enjoy lang tayo sa view. Driving in Oklahoma City. Tapos ditong Oklahoma, Dallas, Texas na. Boundary na tayo ng ano, Dallas. I mean sa Texas. Pagkatapos ng Oklahoma City, which is nasa Oklahoma tayo. In Tapos 2.25 miles, keep left to I-35 south. lugar nito is nasa Oklahoma City tayo. May ko nga yung aking ano, baka mamaya mawawamali ako eh, saan pa ako editor. I-google ko nga para may masusunod tayo. City, Dallas. Ano? Oklahoma City, Dallas. I-35. Either of the two left lanes. Marami rin pala rito ano? Construction guys. Continue on I-35.
to, mga construction. Magsasalanggupang ko na noon. Medyo ingat-ingat tayo rito guys kasi maraming mga ano ring mga driver dito eh. Okay, saan po tayo? Diretso. May 35. OKC, Oklahoma City. Sabi, Dallas, Amarillo, yan, dire-diretso lang. Speed limit dito guys, ano eh, Either of the two left lanes. 65 miles per hour. So pumapatak siya ng 105 kilometer kada ora.
tayo sa highway perimeter dumaan eh. Hindi naman tayo pwedeng dumaan sa city center nila. Kasi ang truck natin pang highway. Kung pwedeng pumunta doon sa mga makikipot. Maganda sana kapag ka nasa city center, ano? Kitang mga building. Yun oh. May ano pala dyan, lake. Amarillo. Be in either of the 2 left lanes, then take the exit to I-35 South. Dito tayo, baka mamaya makaligtaan natin itong yan ang Dallas exit only. Dallas. Continue on Dallas. I-35. Meron pa tayong 704 miles mula dito hanggang sa delivery location natin. Isang araw pa ito, hindi ko naman kakayanin eh. 5 oras na lang ang driving ko. Two hands in the steering wheel. Minute, magpa-aircon tayo.
to, lumalamig yung aking ano. May diferensya na naman yata aircon ko. Punta pa naman tayo ng Texas. Paktay na. Mainit doon. Parang Philippines. Guys sana nga meron tayong ano eh, meron lang sana tayong biyaheng California. Ganda nun. Ang pati ka na. Guys, nanonood pa ba kayo? Yan. Nakakasama pa rin ba kayo? Hindi ko na nilabas yung aking camera dun sa taas. Gawa nga ng baka mamaya sumabit sa ganyan eh. Nasa highway tayo, maturog lang. Kaya tama na rito sa loob. At least kahit paano makita natin ang buo.
Siguro makita dyan, left and right. Naka-cross lang ako guys ng 102 km per hour, 64 miles per hour. At ang speed limit dito guys is 70 milyahe kada oras, 70 miles per hour. Sa kilometer is 120 kilometer per hour ang speed limit dito. Pinalagpas-lagpasan lang ako eh. Ano, 120 ang takbuhan eh. Ako naka 100 lang eh. University of Oklahoma.
Texas tayo matutulog. Pilot. Sabay shower bukas. Stay in the lane. Mahaba-habang joyride to guys. South Dallas. Smooth na smooth at saka tahimik yung truck natin. Okay, nasaan na ba tayo? Nakalagpas na tayo ng Oklahoma City. Pero nasa I-35 pa rin tayo guys.
Patalas. Coming na tayo. Patalas. Alright. Ayan guys, kahit pa paano naka-joyride guys sa akin, nakasama kayo, nakita nyo ang Oklahoma City sa video vlog ng Lakay Tracker, no? At continuous lang ako sa pagdadrive. Meron pa akong 4 na oras at 40 minutes driving. Iwan ko kung hanggang saan ako makakarating nito, pero sisikapin kong makalagpas ng Texas upang sa ganun bukas, linggo bukas, isang shot na lang. And then delivery natin dito is sa Lunes. Yun, which is alas 8 ng umaga. Yun guys. Ito, may upcoming na exit dito. Dito tayo matutulog. Lakay Tracker.